Maigsi na lang talaga yung karugtong ng kwento natin. Na nagising na lang ako na wala na yung anak ko sa bahay tapos bukas na yung emergency exit ng bintana namin. Dugtungan muna natin para don sa mga naghihintay ng part 2. Natulog kasi kami noon pag uwi namin ng tanghali. Pungata na ko, wala yung anak ko. At nakabukas yung emergency exit ng bintana. Kasi diba yung mga bintana ng bakal, merong kaperasong bukasan niya, nakakasya yung tao. Tapos sa tapat ng bintana, may nakatapat na bangkuan. Halatang halatang tumakas. Sa sobrang takot ko naman kasi nga nawala eh. Tawag ako agad sa mga kakilala ko tapos pumunta agad ako ng barangay nagpatulong ako agad maghanap sobrang takot ko noon umiiyak ako pumunta ako sa mga kamag-anak ko tapos habang nagtatakbo ako sa kalsada nakita ko yung anak ko palapit sa akin may dala-dala siyang pusa <laughs> ayun pala yung pusa na nakita namin nung tanghali na inaapi ng mga kabataan hinanap niya <laughs> tapos ang sigaw sa akin ng anak ko mama mama miming carp miming carp tapos ayun pala pinangalanan niya kagad ng miming tapos inapilido niya sa amin pero hindi namin inangkin yung pusa isinaoli ko pa meron totoong may-ari nung pusa. Eh. Tapos pinaliwanag ko sa kanya na ang pag-aalaga ng hayop ay habang buhay na responsibilidad. Hindi yan basta-basta na kapag ka gusto mo siyang alagaan ngayon, eh pwede mo siyang alagaan. Tapos pag tinatamad ka, eh hindi. Kaya para sa akin talaga, hindi siya pwede basta-bastang ipang regalo eh. O yung bigla mo nalang aangkinin. Kasi lifetime responsibility mo yan eh. Na para kang nag-anak. At speaking of anak, meron tayong isang sender na medyo maiksilang naman kasi yung sulat niya. Kaya dito ko nalang idudugtong. Alam ko maraming makakarelate dito. Tawagin na lang ang tuxedo mask. Itong si tuxedo mask ay ipinanganak na lalaki. Pero bata pa lang daw siya, alam niya nang hindi yon yung kasarian niya. Dahil alam niya sa sarili niya na isa siyang gay. Itinago niya yun sa mga magulang niya at sa buong pamilya niya. Dahil takot siyang umamin. At para maitago ng tuluyan yung sekreto niya, umabot siya sa point na nag-girlfriend siya para lang ma-hide yung identity niya. Pero gusto niya naman daw na talagang umamin, kaya lang natatakot siya. Kaya ang ginawa niya, mas nauna niyang inamin sa mama niya. At nung inamin niya, dun siya nagulat na alam naman pala talaga ng mama niya. di ba? Sabi ko sa inyo, hindi tayo makakapagtago ng sikreto sa mga magulang natin. Kasi bukod sa iyo, mas kilala ka ng magulang mo. Dun na realize ni Tuxedo Mask na mali pala na gumamit siya ng ibang babae para lang maitago yung katauhan niya. Sana nakahingi ka ng tawad dun sa babaeng ginamit mo kasi sure na may feelings na involved. At eto na nga, dumating na yung araw na kinatatakutan ni Tuxedo Mask na malaman ng tatay niya na isa siyang gay. Nung umamin na rin siya sa papa niya, ay halos itakwil daw siya. Sinabi sinabihan siya na wala na siyang anak at hinding hindi daw siyang magkakaroon ng anak na bakla. Yung mga salita na yon galing daw talaga mismo sa tatay niya. Kaya si Molano nag-aral daw siyang mabuti at nagsumikap ng bonggang bongga dahil sinabihan daw siya ng tatay niya na wala na siyang mararating sa buhay. At gusto niya rin na mapatunayan na meron, na meron siyang pwedeng marating. Hindi niya man daw maramdaman na proud sa kanya yung papa niya. Eh still hoping pa rin siya na someday maging proud sa kanya yung tatay niya. Sa ngayon nag-aaral siya ng high school at with high honor. At ngayon daw hindi na daw siya pinakikita pinagkaalaman ng papa niya sa mga bagay na gusto niyang gawin. Ang kinasasakit lang din ng loob niya na parang nasisisi niya yung sarili niya. Na naaawa siya sa mga magulang niya kasi parang hindi nila deserve na masakta ng husto ng dahil sa kasarian niya. Hanggang dito na lang po, Ate Charis. Medyo maiksi lang yung sulat niya pero kahit papaano, nailahad niya naman yung feelings niya. Alam mo hindi ko naman kayang payuhan yung mga magulang mo, no? Kasi wala naman ako sa kalagayan nila. Pero ito lang yung masasabi ko sa iyo. Mga magulang mo yan kaya sigurado mahal ka niyan. Hindi man maipakita sa iyo ng papa mo sa ngayon yung pagsuporta niya sa iyo at sa mga ginagawa mo. Hayaan mo muna siyang mag-heal. Kasi sigurado, sumama loob niya or nasaktan siya. Baka hindi niya expect. Siguro para sa akin, kung meron mang kayong lakas ng loob na umamin, eh huwag nating asamin. Ora-orada, eh matatanggap tayo, no? Yung pagmamahal kasi lagi lang nandyan niya, eh, lalo na para sa mga anak. Sabi ko nga sa inyo parulit-ulit, walang magulang na hindi nagmahal sa kanilang mga anak. Pero meron kasi mga bagay na kagaya nito. Alam mong ikasasakit ng mga magulang mo, pero eto naman yung magpapasaya sa iyo. Bigyan mo lang sila ng time na maprocess, process Kumbaga, bigyan mo din sila ng chance. Kagaya ng pagbibigay nila sa iyo chance. Kasi sigurado ang ending niyan, hindi ka rin matitiis niyan. Mga magulang mo yan eh. Tsaka hindi naman masama kung ikaw yung mauunang sumuyo sa papa mo. Halimbawa, alam mong nasaktan mo siya sa pag-amin mo. Subukan mo siyang lambingin. O ikaw ulit yung maglapit sa kanya sa'yo. Ipakita mo lang na hindi magiging hadlang yung kasarian mo para sa mga pangarap mo. At alam ko na may pangarap ka rin para sa pamilya mo. At pakita mo rin sa kanila talaga na masaya ka. Masaya ka kung ano ka. Kasi alam mo ba, silang to ah, sa mga ibang kakilala ko na may mga anak na gay and lesbian. Sa totoong wala naman talaga sa kanila yung eh. Alam niyo kung bakit minsan galit o parang masama yung loob nila? Parang hindi galit yun eh. Parang takot. Takot sila na tumandang mag-isa yung anak nila at hindi magkaroon ng masayang pamilya. <laughs> Kaya sana, bigyan mo din ng panahon yung mga magulang mo na unawain mo din sila. Lalo na yung papa mo. At alam mo, pag dumating yung panahon na makita nilang masaya ka at maligaya, eh wala na sigurong masasaya pa sa mga magulang mo. <laughs> Siguro kung nakikilala niyo ako kahit paano sa mga pinopost ko, makikita niyo na, na napakarai kong kaibigan ng mga lesbian. At karamihan sa kanila masaya. Masaya sila. Pero karamihan sa kanila nahirapan ding um umamin. Nahirapan din sila sa mga magulang nila kung paano nila i-handle yung sitwasyon. Pero wala kasi silang ibang ginawa kundi magpakatotoo. Mahalin yung sarili nila, mahalin pa rin yung pamilya nila. Sana dumating yung araw na sumulat ka sa akin ulit. Tapos ibalita mo na talagang tanggap ka na ng tatay mo. Yun lang talaga, bigyan mo lang talaga sila ng time. Kasi 'di ba, may kasabihan nga tayo na time will heal. Gusto ko lang muna i-shout out ang aking tropa peeps, Annabel Arnais. Tawagin niyo na lang siyang Bengski. Saka meron nga po pa nag-sponsor ng ating ulam for today, tomorrow and forever. Ayaw po magpabanggit ng pangalan. Thank you so much po, sir. Ingat po kayo dyan. Shout out na rin natin si Christina Serana Aubrey Lacap, Karina Joy Ignacio, Cedric, Ronel Laksamana. Yun lang. Like and share para alam mo kung ano ulam namin bukas. Bye-bye!